guys. Good afternoon sa ating lahat. Si Elmer Pangasian nga pala ang nagbabalik. Ngayong hapon, today is Wednesday, meron lang akong gustong i-share sa inyo about sa nangyari sa amin, about sa nangyari sa kapatid ko. Last Friday, biglang may nangyari po kasi. So sa Friday namin nalaman tungkol doon sa nangyari sa kapatid ko na scam. So na scam siya dahil ginamit yung kanyang pangalan, pero hindi kanya yung GCash number. So nakakainis man, nakakagrabe yung ginawa sa kanya. Sobrang nakakagalit, nakakasama ng loob. Kasi alam niyo naman, pare-paras tayo, mga tao lang tayo, ba't kailangan pa nating mangloko ng kapwa natin, 'di ba? So kahit naman na although okay naman na nakapag bail na yung kapatid ko, kaya lang kasi nga meron na siyang warrant. So ang iniisip ko lang kasi, di ba magbabayad ka ng hindi mo kasalanan. Ang sakit lang sa dibdib kasi nagtatrabaho tayo ng maayos, tapos may mga problema na ganyan na kailangan mong harapin. Di ba parang pag gusto ko, pag makita ko talaga sarap talaga, talaga nagtitimpi lang talaga ako. Listen na lang na rin sa kanila. Pero ayun, sana ang gusto ko lang, kaya ako nagsasalita, kaya ako nagba-vlog ngayon about sa ganito, dahil gusto kong aware tayo sa lahat, magiging aware kayo sa mga tawag ng mga strangers na hindi naman natin kilala, mga text, huwag niyong bubuksan, huwag niyong i-entertain, i-ignore niyo lang sila kasi dahil po sa mga ganyan, kaya ayun, nagamit yung mga personal na mga information nila. So pinagpipray ko lang naman na magiging maayos ang lahat, malilinis yung pangalan ng kapatid ko. Sana magiging okay, ang matulungan sila ng PAO kasi okay naman na nakapag-bail naman. So sana gusto ko kasi talagang malaman kung sino yun eh. Kaya lang sila ang naglalakad. Kasi hindi rin ako makaalis-alis dito dahil meron din akong aso na kailangan bantayan. Wala kasing magbabantay kung aalis, kung sasama ako sa kanila sa paglakad ng mga kung saan pwedeng puntahan. Yun. So ayun lang, tagtutulong-tulungan lang kami mga magkakapatid. Tapos pamilya, syempre mga pinsan, ganyan. So tulong-tulong talaga. So siguro kung ayun lang, wala na ako ibang masabi. Basta ang gusto ko lang guys, sa ating lahat, maging aware tayo at ingat-ingat sa mga ganyang tao kasi mahirap pala kapag kayo na mismo or isa sa pamilya ninyo ang mabiktima. Kasi hindi yung feeling na parang hindi ka komportable sa buong araw mo dahil meron kang iniisip na ganyang problema. Alam mo yun, hindi magiging successful yung buong araw mo dahil sa ganyan. Mabigat na rin yung kaso na yun kasi kaso-kaso na yan eh. So mahirap.
Kaya yung nung buong araw na yun talaga, wala akong ganang kumain kasi mag-iisip ako kung anong kahihinatnan, baka makulong yung kapatid ko. Yun kasi ang iniisip ko talaga eh. Kaya nai-stress na din ako. Tapos yun lang, mag-iingat lang tayo. Gusto ko lang maipaparting sa inyo. Kasi bakit may mga ganyang tao, guys, no? Na hindi nilang magtatrabaho, hindi nilang sila maghahanap ng pagkakakitaan, lila ng malinis, yung hindi nang loko ng kapwa. Kasi pare-parehas tayo nabubuhay sa mundo, pare-parehas tayo may mga responsibilidad na kailangan gampanan, di ba? Tapos, ganyan ang gagawin sa inyo, di ba? Mahirap. Tapos, hindi rin siya, baga parang, hindi fair ang buhay. Diba? So, ikaw, yung scammer ka, makakahanap ka rin ng katapat mo. So, hindi laging nasa itaas ka. Ang Diyos ay tumitingin sa'yo. Yan. So, mag-iingat ka kasi maaari na biktima mo kami, pero makakahanap ka rin ng katapat mo. Kaya ako guys, nung Sunday, kaya hindi ako nakapag-premiere nung Sunday, wala akong na-upload, Monday, wala akong na-upload, kasi wala ako sa focus eh, wala ako sa focus mag-vlog, wala sa isip ko talaga, dahil, hindi pa condition talaga yung sarili ko na gumawa ng video. So, ngayon lang ulit ako nakakapag-vlog ulit kasi medyo okay na. Nakapag-bill na yung kapatid ko. Nakapunta na sila ng PAW. So, I hope na okay yung pag-uusap nila. At ang gusto ko talaga, ang wish ko lang talaga na maging malinis yung pangalan ng kapatid ko. Kasi syempre may dalawang anak siya. So, wala namang ibang nagtatrabaho kundi siya lang naman ang tatrabaho sa kanila. So, gusto kong malinis yung pangalan niya. Alam ko ay pagkakalob ng Diyos yan sa amin. Tapos, ano pa? Kaya, ang naisip ko, kasi ngayon marami na kasi talaga ngayon nangyayari. Marami na mga nai-scam, marami nang nangyayaring ganyan, hindi lang kami. So, minsan, pinagsasabihin nga namin yung kapatid namin na magpakatatag siya, huwag siyang mawalan ng pag-asa kasi hindi lang naman siya lang ang nagkaganyan. Hindi lang siya yung nabiktima, kundi marami pa. So, yeah. Sorry guys, kasi may dumaan. Medyo maingay, so mamaya natin i-cut na lang natin. Ayan, so sabi na feeling ko kasi yung hangin ang harap sa akin. Nalaman siguro niya nun sa kapatid ko, siguro na stress siya eh. Matanda na rin yung mama ko, almost nasa ano siya eh, nasa mga 65 years old or 66. Tapos siguro dinamdam niya na stress siya, kaya yun, parang nagkasakit siya ngayon. So sana magiging okay na yung mama ko at hindi niya naisipin yun. Kami nang bahala dito. Ma, kung narinig mo man itong or na makikita mo man itong o mapapanood mo man itong video ko na ito, mag-iingat ka po palagi dyan. Huwag mo na kaming isipin dito, bahala na kami. Kami na ang mag-aasikaso sa problema na ito. Basta sa amin lang, magpakatatag ka dyan. Ingatan mo ang sarili mo. At
uminom ka na ng gamot para gumaling ka. Sana mag-iingat ka palagi kasi mahal na mahal ka namin. Ayan. So, uminom ka din ng bumera dyan kasi meron pa tayong stocks dyan. Magsawa ka dyan ng inom para gumaling ka. Ayan. So, may mga stocks tayo dyan mabago. Kasi guys, ano, dapat nung Monday, balak ko kasi talagang pumunta kaila Sir Rafi Tolfo. Magpapatolfo na lang sana kami. Kaya lang, iniisip ko kasi si Mocho, walang kasama. May iwan siya kung sakaling madaling araw. Kawawa yung aso ko, mag-isa lang sa bahay. Tapos buti na lang, nag-volunteer yung kapatid ko, tsaka yung asawa ng kapatid ko. At sila yung nag-aasikaso. So, nagpapasalamat ako kay Ate Macho na nandyan na tumulong sa kapatid namin. Te, maraming salamat dahil sinamahan mo yung kapatid namin para umasikaso sa kanyang problema. Maraming salamat. So, I hope na gagabayan ka palagi at bibigyan ka pa ng blessings at magandang health kasama ang pamilya mo. Yun lang lagi kong pray sa inyo na maging mailayo kayo sa mga disgrasya, mga sakit, ganyan. So, ayan, mag-iingat lang po tayo lahat, palagi. So, sa mga kapatid ko din, ganun din ang sasabihin ko sa inyo, mag-iingat tayo palagi at always pray para lagi tayong babantayan, lagi tayong gagabayan ng ating mahal na Panginoon. Dahil siya lang ang laging may kayang or yung nakatingin sa atin 24 hours. So walang tulog. Hindi yan natutulog yung Panginoon kasi laging nakakasubaybay sa atin yan. So hanggang dito na lang siguro guys kasi medyo hapon na tapos mga 5:30 uuwi na lang ako sa bahay. Tapos yun lang ang gusto kong i-share sa inyo guys na mag-ingat tayo sa mga scammer na yan. Sana meron kayong natutunan sa sinasabi ko. Although hindi masyadong detalye kasi hindi ko naman talaga masyadong basang alam ko lang may nagpadala sa kapatid ko ng 86,000 tapos hindi niya alam kasi hindi naman niya na-withdraw yung pera kasi hindi naman kanyang GCash pero pangalan niya ang ginamit. So doon nagkakaproblema kasi nag-chat sa kanya yung naghulog ng pera. Ayun. So yun lang gusto kong mangyari na sana maging okay ang lahat na maging malinis yung pangalan ng kapatid ko. Sana maano na yung naggumawa niyan, makulong, mahuli, makulong, gusto ko makulong yan para hindi na maparisan. So goodbye guys, maraming salamat at God bless, bye bye.